Hello po! Welcome back to my channel. For this video, ang isi-share ko naman po ay isang mobile application na pwede natin gamitin sa pagbabayad ng SSS contribution, PhilHealth, or Pag-ibig. Ito po ang management app. Ipapakita ko rin po kung paano mag-top up or cash in or transfer ng funds from your GCash account to your management account. And later, magsasample din po ako paano ako nagbabayad ng SSS contribution ko. Simulan na natin. Pumunta tayo sa Play Store, i-search niyo po ang Management App, download at install, then open po, then click niyo po yung register kapag wala pa kayong account, then input niyo po yung mga nire-require dito. Yung email address, password. Note po, ang password po should have at least one lowercase, one uppercase, one numeric, and one special character. Then confirm password. Then i-click niyo po yung register. May message po dito, sign up successfully and email verification has been sent. I-check niyo po yung email niyo po. Then i-click niyo po yung link na isinend sa inyo to verify po. Once na-verify po, pwede na po tayo mag-login. After niyo po mag-sign in, may message kayong makikita na gagawa muna kayo ng profile. I-click niyo po yung create. Then input niyo po yung information na nire-require dito, then i-click next. Once tapos na po kayo sa pag-input lahat ng information, may message kayong makikita na successfully saved na po ang details na inilagay niyo po. Next po is magta-top up na po tayo or maglalagay na tayo ng cash from GCash to management account. Click niyo po ito, then click wallet, then top up, then mag-i-input po kayo ng amount na ilalagay niyo po. Tapos po, i-click niyo po yung confirm. Piliin po natin ang pay with Dragon Pay, then click proceed, then click mobile GCash. Makikita po natin may charge po yan ng 20 pesos. Then click proceed. Maghintay po tayo na may code na isi-send sa mobile number natin na ina-register natin dito. Ayan. Then input natin yung 6-digit code na na-receive natin. Then, i-click nyo po yung submit. Ayan. I-select po natin ang GCash. Then, i-check nyo po yung I agree. Then, click select. Makikita nyo po, connected to GCash, 10 pesos was added. I-click nyo po yung continue. I-input po natin yung GCash number. Then, may marireceive tayong authentication code. I-enter lang po natin. At click submit. Tapos po, mag-login kayo sa GCash nyo po. So, ang charge po natin sa pag-transfer ng funds is 30 pesos. Halimbawa, kapag mag-transfer kayo ng 2,000, so 2,000, 30 pesos po lahat. So, i-click nyo lang po yung confirm and pay. Okay, hintayin lang po natin. Ayan, pumasok na po yung cash na inilagay ko po. This time, magsasample po ako magbayad ng SSS contribution ko po. I-click nyo po ito, then click SSS tab, mag-fill up po kayo sa nire-required na information. After nyo po mag-create ng profile, so ang beneficiary, automatic po ang mag-a-appear po yung name nyo po. Ang SSS payment, click nyo lang po yung arrow, meron dyan contribution, real estate loan, salary loan. Sa akin po, ang pipiliin ko po is ang contribution. Ito naman po, kapag meron naman po kayong PRN, i-on nyo lang po yan, mag-highlight po yan. Ito po yung lalabas. So, i-input nyo lang po yung PRN na meron kayo. Yung PRN po, or Payment Reference Number, minsan po ipinapadala po yan sa text, or pwede nyo rin po makuha yan sa site mismo ng SSS. Next po, ilagay nyo po dito ang SSS number nyo po. Then, ang payer po, ito po yung mga choices. Next po, ang start date at end date. Depende po yan kung nagma-monthly kayo sa pagbayad or quarterly. So, kapag monthly, halimbawa,
ang start date niyo po is September 2020. Ang end date niyo po is September 2020 din po. Kung quarterly naman, halimbawa lang po, is start date niyo po is July 2020, then ang end date niyo po is September 2020. Sa amount naman po, i-click niyo lang po yung arrow. May mga choices dyan. Depende po yan sa binabayaran niyo po. Once tapos na po kayo sa paglagay ng information, i-click niyo lang po yung submit. Ayan, i-click lang natin yung confirm. Okay, meron ditong 25 pesos na fee. I-select niyo po yung pay with wallet. Click proceed. May code tayo marireceive. I-enter lang po natin. Then, submit. Click niyo po yung confirm. Ayan, tapos na po ako magbayad ng SSS contribution at may email na din ako natanggap sa transaction ko po. Ang gagawin ko lang po is maghintay lang ako ng ilang days para ma-post po sa SSS account ko po yung ibinayad ko. Hello po, may na-receive na po akong email na successfully posted na po yung ibinayad ko po last September 17, 2020. Na-receive ko po itong email September 22 ng gabi. At nag-check na din ako sa site ng SSS. Nag-login po ako doon at nakita ko na po, posted na po yung ibinayad ko po. Ayan, sana po may natutunan kayo sa video ito. Nasa sa inyo pa rin po kung saan kayo komportable magbayad ng inyong contribution. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko po, huwag po kayo makalimutan mag-subscribe at i-click po yung bell button. Maraming salamat po sa panunood.